Si Princess, yata ang inutusan nyo. Ang binigay nyo, ang kumuha ko, 20 lang. Wala pa nga. Sino bang kumuha ng pera doon? Wala. Eh, ba't nakahingi ng sukli? Ano? Salpang ka. Hindi pa luto ulam, no? Luto na. Eh, anong oras ka kakain? Ewan. Ipapasok mo yung stepin mo. Baka kuhanin kasi ni Princess. Tignan mo itong kasya. Bako yung mga Ano? t-shirt. T-shirt? Sando. Sino ba magsusuot? Ako. Oh. Oh, huwag na nga to. Wala na nga eh, oh. Huwag na nga. Paselfon ka lang. Kaya nilang nawa. Ano yung ubang? Uban? Ubang. Gagamba? Ano yung ubang? Anong ubang? Ewan. Ikaw din ang ubang. Hindi ko rin alam yung sinasabi mong ubang.